Okay, we are now entering Barangay Bagakay. Papasok na tayo ng Barangay Bagakay. Oh, happy fiesta, temporary lockdown daw. Okay. Ayan. Okay. Ayun na tayo sa welcome marker ng Barangay Bagakay. Ano? Okay. Di na kita sa Barangay Bagakay proper. Diretso kita nga di. Bawal po marigo o maghugasan mga pinggan diyan sa may alugan. Ano? Sa irrigation. Potable water, drinking water. Ayan. So guys, keep up, subscribe. This is Waray TV. Okay, ayan o. Mamingaw. Ay, pandemic season. Baik guys, keep up, subscribe. Madiretso kita nga to sa simbahan. Okay mga kabayan, adi na Barangay Bagakay proper, mga namimingaw sa iyo. Adi na iyo baryo. So yan, sentro na kita sa Bagakay. Adi mayam. So usual gyapon may mga tinda-tinda kay patron. Yan. Yan, magadto kita sa simbahan. Kadto kita malamang may pamisa. So diretso kita to simbahan. Tara. Mayan Sarayawan auditorium. Ay kon diri la pandemic ang Sarayaw sinig din he gab permi. Golpe siya Sarayaw din he sa auditorium. Garing kay pandemic man, so waray kita Sarayaw. Kadlawan laan kuan. Selebrasyon. So yan, lakunto na la kay diri kaya san bisikleta pagsagka. So adi kita may simbahan. Damo didian nagurulat siguro bunyag siguro ini nga kuan delegation ulat san misa damang tao yan. Sila sa mga palimalay pag-andam kamsin paghuhugas ang kamot yan simbahan sulod lang nagpanihandam na lang. Chapel, Barangay Bagakay. Pero pinaagi sa aton panalimuha, subscribe and like. Naton ini pabayte labi na kay next year din ito kakarawton. Bakit next year magsarayaw na kini itong kakarawton kay sugat na sa pabayte. Ano? So hindi na niyo itong mga walang pagkagalag damo na itong kay duha na katuig. Ano, duhan pa ito, wala pa katabra. Hindi na rin niyo kay base, mayon na ini nga bubong nga medyo nakakadamit sa niyong simbahan. Yan ang magkakanta kita sa himno sa mahal na Birhen. Alayang pagkatungo.
inaagangan mo kay nga patron sa iyong tanan. Okay, so maghinay-hinay ana di sa sulod paggawas kay aton kon i-disinfect ang aton kapilya. Kapitan. Ato naman. Kapitan Orsawa. Subscribe, like. Sige, ma'am. Thank you. Kapinyan di sa bagakay yung gidamuy, dila sa may kalye. Alicia Mi Laurino. Ang sugad sini nga lang kaan magtamis, ngaligpuyok, diri gud siya aglaba kay ang naglaba nga ni to mga kinabago iton kurtilas tunan maras pero kung sa tamis mas matamis ini nga sa sini native. Okay, alayon pagkatubos ang mga kagakakla, ang mga kuan likod na lang para Patrona, the patronis of Barangay Bagakay, ang patrona sa Barangay Bagakay. lingkod lang ang mga ninong-nina, ang mga kagakakla, ang mga tubos. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. At Okay. si San Mateo, paghimayaan Shout ka, out sa mga sakristan. Dinaog na Jesus na nagsugan sa iyo mga apostol. Ang natahan na taong sa langit utuna, ginhatag sa akong sanglit, lakaw ka mo, paghiwo ka mo, sin mga binunan sa